Matapos ang naging pagluha ni Catherine Bernardo sa hiwalayan nila ni Daniel Padilla, bugbog sarado mula mismo sa Katniel fans ang ABS-CBN young actress si Andrea Brillantes na kanilang pinaniniwalaan na nag-meet siya ng hiwalayan ng celebrity power couple. Maraming netizens, lalo na ang mga supporters ni Catherine Bernardo ang tila halos isumpa si Andrea Brillantes dahil di umano'y tinibag lamang nito ang 11 years na relasyon ng isa sa mga power couple sa movie and TV industry. Umiyak ang maraming Katniel fans na aminin ni Catherine Bernardo na inilaban naman nito ang relasyon kay Daniel Padilla. Ngunit tila ang naging hidwaan at malalim na sugat na umukit sa damdamin ni Catherine ang siyang nagbigay ng hudyat para hiwalayan nito ang young actor ng ABS-CBN. Matapos na ang kumpirmasyon ng hiwalayan, tila nagmimitsa-mitsa na at napagdudugtong-dugtong ng maraming Katniel fans ang pag-unfollow ni Catherine kay Andrea Brillantes na mayroon talagang kinalaman sa breakup ng dalawa. Ayon sa mensahe ng isang Katniel fans kay Daniel Padilla at Andrea Brillantes sa Twitter, siguraduhin mo na hindi dahil sa chismis yung breakup. Kaya kong tanggapin yung breakup, pero hindi kung totoo yung ginawa mo. Huwag mo hayaang sayangin ang respeto namin sa iyo, Daniel Padilla. We've been ignoring the hints kasi alam natin sila pa rin. Pero now, na-confirm na break na, ano yung pag-unfollow ni Kat and friends kay Andrea, yung pag-like ni Miles sa TikTok comment na ahas si Andrea, yung mga pagpaparinig ng team ni Kat kay Andrea. Kilala nyo si Daniel, o pwes kilala nyo rin si Catherine. Iiwas at iiwas yan sa issue kung maaari, pero yung pag-unfollow during the issue, alam nyong may dahilan yon. Catherine and her friends unfollowed you for a reason. Clear your name. Kayo ni Daniel Andrea Brillantes. Sagutin nyo yung issue nyo. That's the least all you can do for Catherine. I am proud of you for choosing yourself now, Catherine. Mahal na mahal kita. Lahat ng desisyon na ginawa mo for your relationship, walang sayang. Naging masaya at mas magiging masaya ka. Mahal kita. Matapos buweltahan ng isa sa mga fans si Catherine Bernardo ang kampo ni Daniel Padilla, pinagpapaliwanag siya ngayon nito at aminin ang totoong dahilan sa naging hiwalayan ni Catherine Bernardo. Dahil kung noon raw na di umano'y puro chismis lang ang hiwalayan ng Katniel, ngunit ngayon at kumpirmado na mula kay Catherine Bernardo na tapos na ang 11 relationship nila Daniel Padilla, tila maaaring may kinalaman raw dito ang young actress si Andrea Brillantes. Dito na umusok ang ilong ng marami sa mga Katniel fans at naniniwalang hindi malabong may kinalaman at isa si Andrea Brillantes sa naging punot dahilan kung bakit tuluyang naghiwalay sina Catherine Bernardo at Daniel Padilla. Gayunpaman, ayon sa kanila, ito lamang raw ang magagawa ni Daniel Padilla para sa kanyang mga supporters, lalo na kay Catherine Bernardo, na aminin ang tunay na rason ng hiwalayan nilang dalawa. Dahil kung patatagalin raw ng aktor ng ABS-CBN ang kanilang hinihingi, mapipilitan silang ilabas ang mga di umano'y ebidensya magpapatunay na marahil at di umano'y sangkot si Andrea Brillantes sa naging hiwalayan ng 11 relationship ni Catherine Bernardo at Daniel Padilla.